Hello mga ka-foodies! Today kakain po tayo ng pinaputok na tilapia at tortang talong at meron tayong dito sa usawan, toyo mansi na may sili, ketchup, ang drinks natin, tubig. Mga ka-foodies, bago po tayo kumain, try muna po tayo. Amen. Ay mga ka-foodies, malinis yung kamay namin mga tamki kapampangan. At nag-request ng pagkain natin ay si Simon Correa. Ayan. Ito na po yung request mo, sir. Pinaputok na tilapia at tortang talong Talong, daw. ayan. Yes, mga ka-foodies, unang subo na tayo mga ka-foodies bago lumakas ang ulan. Oo nga. Torta tayo, no? Ayan. Paborito namin ni BBM din to, sir. Yes. Excited. Ang unang subo ay para sa inyo mga ka-foodies. Simon Correa, kain po tayo. Magandang. Ngam. Basta talong masarap. No? Mm-mm. Ito yung masarap na ulan pag umuulan. Yes. Gusto ko to. Kunin ko na to. Kay BBM yung nasa tapat. Ha? Laki naman to. Kasi malaki ka. Ay. Ganun ba yun? Sarap nito mga ka-foodies. So. Sarap. Cheers tayo. Cheers! Sarap to. Paborito siguro niya ano to. May maisupo, may tinik.
tilapia. Naman. Yaman. Ay, pala rice. Kuha pa tayo ng rice. Kuha pa tayo. Gusto mo pa? Ayoko na. Ikaw. Ito. Ano? Rice is life, guys. Ubusin ko na to. Sarap. Sarap. Paborito ko din yan. Pinaputok na tilapia. Masarap. Masarap lagyan nyo din ng mayonnaise. Malinam-nam. Try nyo man mga kapatid. Sarap. Habang kumakain si BBM, gusto ko pong i-shoutout sila. Flor Malaluan from Italy, Evasco family from Bicol, Sorsogon, family Gingab and Boraga, yan from Pasig. Irene Policarpio, ayan, shoutout po sa inyong lahat. Thank you sa salamat. Thank you po sa support na po ninyo na sa amin ni BBM. Yes. Siopaw, Baby Allison, Catherine, Christian James, at sa asawa mo Siopaw, shoutout sa inyo. Happy Fiesta sa inyo. Yan, Happy Fiesta. kahapon. Tsaka happy birthday po Ay, no. kay Irene. Policarpio. Happy birthday po, ma'am. Happy Salamat birthday po. At saka Tita kay Cristina Alvido Rodriguez. Ayan. Yes. Thank you so Yung much po, ma'am. Number 1 supporter po namin si Tita. Napaka-supportive po niya. Napaka-bait. Love you, Tita. God bless po. Ingat ka dyan. Tsaka si Don Rick Gonzales.
Happy birthday. Happy birthday. Wala birthday niya. Happy birthday po. Happy birthday bukas. Mga kapudibis, hanggang dito na lang ang aming videos. Kita-kits sa susunod na mukbang. Thank you so much Thank po. you po. God bless. I Ingat love po. you. Love you.